Anong falls yun, Kuya Joben? Matang Tubig. Matang Tubig. Hindi kayo makita ng mga kotse. So yan, kasama ko si Kuya Joben, si Ellie, tsaka yung dalawang mga bata. Dalawang mga bata. Si Kenji tsaka si Steve. So yan. See you later. So dumaan kami sa carjack and yun yung alam ko na pinaka malapit na shortcut papuntang Nuvali. So ayan. Na wrong turn si Kuya Joben kaya itong dalawa yung kasama ko Nagkamali ng GPS. Sinisigawan ni Kenji, hindi narinig So ayun, from Carjack pupunta sa Nuvali and then Marcos Mansion and then papuntang RevPal. So ayun, yun yung daan namin. So ayan, nandito na kami sa saan ba to? Diyan lang po. Diyan lang po. Mansion. Dito lang po. Yung kalye bago mag Marcos Mansion. Sarado pa daw. Mga 9:30 pa mag-open. Anong oras na? Time check. 8:38. 8:38. So mag-aantay muna kami. Magbe-breakfast muna kami. So nag-ride out na kami ulit and aahon na kami sa Marcos Mansion. Tapos doon daw banda sa may Kambalahon yung falls. So let's see mamaya kung maganda. Pero I'm sure maganda yun. Fantastic. So ayan, nandito na kami sa Marcos Mansion. And dapat may dala kayong ID para papasukin kayo dito. Para makaahon kayo. So ayan. Yun lang. Ahon na ulit kami. So guys, dito banda yung falls. Sa Tita Joyce Pahingahan. Ito yung palatandaan guys. Ito. Itong tarpaulin. So pag nakita nyo to, malapit na yung falls. Pero may trekking muna na 1 kilometer. So magdala kayo ng tsinelas. Kasi madulas yung daanan. So, ayan. Maya-maya nandyan na kami sa falls. So, abangan nyo guys. So, aakayin yung bike nyo pababa. Dahan-dahan lang. Ayan, bigat ng bike ko. So, papunta na kami sa falls. Pero, bago pumunta doon, maglalakad muna kami ng medyo mahaba. Ayan. Yan yung outfit nila. So, yan. Maglalakad muna kami. Anong masasabi mo, Astin? Masarap mag-walk trip. Lalo na't mainit. Kung bibilad ka Lakarin na lang natin mamaya pa uwi, no? Lakad na tayo pa ako ng RevPal. Oo. Kaya tayo nagbaon ng tsinelas para magtulak Ganda pang dito. Walk trip. Baon kayo tubig pag pupunta kayo dito. Malayo-layo to. Para kayo naglagaw na lo. Budol to, budol. Budol. So, ayun. Pupunta kayo dito. Huwag nyo kalimutan magdala ng tsinelas. Kasi kung kung magpaa kayo, bala kayo mabubog. Kasi kung magkikilits kayo pababa, madulas kayo dito. Ito may senyas naman Ellie. Ako dyan, Kit. Ganun.
sinabi mo na. Nauna ka na. Nakita ko eh. Natatawa nga ako sa'yo. Okay lang, totoo naman. Yung baby pads mo kita. Ma-expose yung baby pads mo sa YouTube. Oh, meron palang lubid eh. So, ayun na nga. Kung mapapansin nyo, pawis na ako. Oh. Yun naman yung mga kasama ko. So, Pwede na tayo magpasundo. oh, pawis. Ayun o. Nakita niyo yan. Ang tanong ko, paano nakarating yan dito? Saan kaya dumaan yung mga kotse dito? Eh, makipot yung mga daan eh. So, yan. Pag... Not very good with people. If you don't start a conversation, you won't have one. So, ayan guys. Kasi hindi pa to yung pinaka mismong falls. So, lalakarin nyo muna. Pero ito lang yung tanging daan. So, kailangan talaga mabasa kayo. Ayan. So, pagod pa naman yung mga binti ko kanina. Good luck na lang mamaya sa amin pag-uwi. Nawawala na daw kami sa peloton. Sorry naman! Not very good with people. If you don't start a conversation, you won't have one. I'm not very good with people. If you don't start a conversation, you won't have one. You won't have one. If you don't start a conversation, conversation, you won't have one. You won't have one. Not very good with people. If you don't start a conversation, you won't have one. Not very good with people. If you don't start a conversation, you won't have one. Not very good with people. If you don't start a conversation, you won't have one. We won't have one. If you don't start a conversation, conversation, we won't have one. We won't have one. So, pabalik na kami dun sa kinainan namin kanina. And super enjoy! Hello! Wow! Ito ang view sa taas. Not very good with people. Super ganda. If you don't start. Kamusta? Haggard oh. Doon siya bababa sa ano? Iniisip namin kung paano kami uuwi kasi aahon pa kami ng RevPal. Yes, kaawin sila. Kala ko ba ihatid mo kami, Kuya Joben? Oo, atin ko yung malapit na. So ayun, aahon pa kami ng RevPal. Good luck na lang sa amin. Oh, wait. So guys, ito yung dadaanan namin pa uwi. Sabi nila
Mag-abang na lang daw kami ng mga pick up para makisakay kami. So good luck na lang talaga sa amin mamaya. Abangan nyo mga susunod na kabanata. So guys, pauwi na kami and aahon na ulit. So please like and subscribe.